Magandang araw mga bata. Ako nga pala si Teacher Armanico Manuel. O pwede niyo rin akong tawagin bilang Sir Nico. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang mga kinalalagyan na nalawigan sa rehiyon batay sa direksyon. Upang mas madali mong matukoy ang kinalalagyan ng isang lugar, kailangan mong pag-aralan at maintindihan ang pangunahin at pangalawang uri ng direksyon. Ngunit bago tayo dumako sa ating aralin, hayaan niyo muna magpakita ko sa inyo ng isang larawan. Sa inyong tingin mga bata, ano kaya yung nasa larawan? Tama, yan ay isang kompas o tinatawag din na compass rose. At kung inyong mapapansin, ang nasa larawan ay may apat na araw na parang may tinuturo na letra. At tama, may tinuturo nga silang letra. Ito ang H para sa hilaga at ang T para sa timog, ang S para sa silangan at K para sa kanluran. At sila ang tinatawag na cardinal o pangunahing direksyon. Ngunit mga bata, paano naman kung ang isang direksyon ay hindi eksaktong matutukoy ng pangunahing direksyon o ng cardinal? Kung ito ay halimbawa na sa pagitan ng timog at silangan, hilaga at kanluran. Paano natin masasabi ang kinaroroonan ng gusto nating puntahan? Sa gantong mga suliranin, kailangan na natin gamitin ang pangalawang uri ng compass rose. At ito ang ordinal. Sa compass rose na ordinal na sa ating larawan na nandyan sa taas, ay sinasabi na kapag ang isang lugar ay nasa pagitan ng hilaga at silangan, ay tinatawag na hilagang silangan. Kapag naman ang isang lugar ay nasa pagitan ng timog at silangan, ay tinatawag na timog silangan. At kapag naman ang isang lugar ay nasa pagitan ng timog at kanluran, ay tinatawag na timog kanluran. Subalit, kung ito naman ay nasa pagitan ng hilaga at kanluran, ay tinatawag na hilagang kanluran. Ngayon naman mga bata, ay bibigyan ko kayo ng isang gawain. Ito ay sasagutan nyo lamang sa loob ng 2 minuto. Ang pamagat ng ating gawain ay ituro mo ang direksyon ko. Mga bata, natapos na ang ating oras ng gawain. Ngayon naman ay nais kong malaman ang ilan sa inyong mga kasagutan hinggil sa ating naging gawain. Sa inyong palagay, ano kaya ang larawan na tinutukoy na nasa bahaging hilaga? Tama, ito ay isang ballpen. Ano naman kaya ang tinutukoy na larawan na nasa silangan? Tama, ito ay isang lamesa. Ano naman kaya ang tinutukoy na larawan na nasa timog? Tama, ito ay isang tabo. At ano naman kaya ang tinutukoy na larawan na nasa parting kanluran? Tama, ito ay isang timba. Ngayon mga bata, ay utay-utay na kayong natututo sa paggamit ng ating pangunahing direksyon o ang ating tinatawag na compass rose cardinal. Mga bata, ngayon naman ay bibigyan ko ulit kayo ng isa pang gawain. Ngunit, ito inyo ng takdang aralin. Ang pamagat pa rin nito ay ituro mo ang direksyon ko. Ngunit sa pagkakataong ito, ang gagamitin nyo na pantukoy sa direksyon ay ang ating pangalawang uri ng direksyon o tinatawag nating compass rose ordinal. At yan na nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw mga bata. Nawa ay marami kayong natutunan na galing sa akin tungkol sa ating mga tinalakay ngayong araw. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli, maraming salamat, keep safe and God bless.